Okay. Share ko yung screen ko sa inyo para masaya. Ah, saan na yan? Iyon. Okay na. Ayan. Ox na. Okay. Okay. So, ano to? Bago to, no? So, implementation pa rin to ng strings. Pero this time, nag-ano tayo? Nag-implement tayo ng cout sa line 9. Okay? So, ang titignan natin yung conversation. At line 6, nag-declare ako ng variable. Anong variable type ko? String. Anong variable name ko? So, line 6. Full name. Okay. Line 7 is nag-cout ako ng certain string. Okay. Anong sini-out ko? Yung word na anong pangalan mo. Line 7 is ano yan? Bagong instruction yan. No? Ngayon nyo lang na-encounter yung get line. Okay? Tama ba? So, get line. Tapos, see in full name. Okay? So, node is line 9, see out. See out yung string na kamusta ka na, kamusta naman, plus yung laman ng full name mo. Okay? So, anong function ng ano dyan? Get line. So, yung get line is mostly ginagamit yan sa strings. So, yung get line na yan, ang equivalent yan is slash n. Meaning, ano? Meaning, so magre-read siya ng line of text. Okay? So, ang syntax niyan is get line, open parenthesis, cin function, comma, tapos full name. So, yung full name is our variable. Kailangan naka-declare sa taas yan. Okay? And then, yung cin is a function para humingi ng response from the user. So, kung ano yung magiging response ng user, yun ang magiging laman ng full name. Okay? So, meron tayong getLine doon para mag-reserve. Function yung getLine, no? Mag-reserve or mag-read ng line of texts. Kasi doon niya ilalagay yung laman ng full name. Okay? So, kung i-execute natin yan, so, i-compile natin and then i-run. So, anong unang nakita nyo? Ano ang pangalan mo? Okay? So, yung ano ang pangalan mo, yun yung what? Yun yung string ng cout, yung line 7. Ano ang pangalan mo? And then, nasan yung cursor ko? Sa tapat nung ano ang pangalan mo. Kunyari, naglagay ako rito, no? Nilagay natin pangalan ni Joanna. Joanna Delata. Kunyari, yan. Yan ang kanyang pangalan. So, pag in-enter ko yan, okay, i-read niya ngayon yung line 9. Yung line 9 is see out. Kamusta na? Kaya nandun yung kamusta na.
Okay? Plus yung laman ng full name. Yung laman ng full name, yun yung in-enter natin or in-input natin sa line 8. So, yung line 8, pwede nyong gamitin yung syntax na yan or yung format na yan or your structure na yan para manghingi ng entry as content ng variable full name which is in string format. Okay? So, get line. Ang structure is get line, parenthesis, cin, comma, full name, close parenthesis, and then semicolon. So, yun lang siya, no? Ganun lang kasimple. Question? So far, wala pa silang tanong. Nuggets? Nuggets? So far, nuggets, no? Yung mga tulog dyan. Any question? Ala na. Ala na sila. Mrs. Espinosa, question. Kara, Kara, question. Again? Pwede. Pwede ka magdagdag ng getline, no? Maraming getline pwede mo idagdag. Basta ang structure ng getline is getline, open parenthesis, cin, comma, plus yung variable. Kunyari, meron kang 10 string variable, no? Pwede ka magkaroon ng 10 getline. Okay? Okay po, sir. So, thank you. Any other question? People at the back? At the backyard? Wala? Yung kumakain ng saging dyan, may tanong? Wala na po. Wala na. Okay, so yan yung ating last, hindi last lecture yan ha. Yan yung ating last function with regard to C++ strings. No? So again, ano-ano ba yung mga yon? String? String concatenation, tapos numbers and string, ano pa, yung string length, tapos yung assess string, which is your assignment, last meeting yon, no? Good luck dun sa mga gumawa na may mahabang pangalan. So far, tama naman yung sinubmit nyo, yung iba, tama sa pader. Okay. So next, yung input string, ito nga yung getline. Okay? Any question? Tulog na sila, no? So, try naman natin isa-isahin yung tinatawag na mathematical function. So, hindi yun yung operators, ha? Di ba sa operators, meron ding arithmetic, assignment, comparison, logical? Tama ba? Tandaan nyo yun? Hindi nila natandaan, malamang nauntog tong mga to, no? Okay. So, yung next group ng function is the C++ mathematical function. Okay? May mga mathematical function itong ating C++. So, yung first function yan is mag-load tayo ng program. So, yung first function is this one. Nakita nyo? Ha? Nakita nyo ba? Kita nyo siya? Okay. So, line 1 and line 2, basic. Line 3 is space. Line 4 is for the main function. Line 5 is cout, max 5, comma 10. So, ito yung ating first mathematical function. Finding the maximum number, no? Finding the maximum number or the highest value between x and y. So meaning yung x natin, yun yung 5 at yung y natin, yun yung 10. Umalis, umuwi na. So, yung line 6, c out max
parenthesis 5, comma 10, parenthesis, semicolon. So, yun yung format or yung syntax, no? Para ma-detect nyo which is higher among two numbers. So, sa example natin sa line 5, we have two sample number, yung 5 at saka yung 10. Kung mag-execute ako ng max, parenthesis 5, comma 10, ano ang possible output pag in-execute ko to? Hello? People at the backyard? Anong possible output nito? So, i-run natin, no? Execute, compile. Error. Where? So, save muna natin, okay? File, save as, sabihin natin sample 17. Okay. Sample 17, save. Tapos, compile. Okay. May error ako. Anong possible error? Bracket. Okay, very good, no? Sumobra ang bracket mo. Meron kang isa ron, dapat isa lang to. Okay? So, para madali malaman yung error, basahin nyo na sa baba yung expected declaration before bracket token. Ayan o, sinasabi niya na. No? So, sobra tayo ng bracket. So, pag in-execute ko siya, and then ni-run, ang lumabas is 10. Kita nyo? Bakit 10? Kasi ang function ng ating max is to find the highest value, no? Between two given numbers. Or between two content of the variable value. Okay? So, syempre, kung may max dyan, anong sunod? Kung merong max, merong copy ko. Kung may max, may copy ko. Tama ba? O kaya merong nips. So, kung may max, merong mean. So, yung kabaligtaran ng max is the mean. M-I-N. M-I-N. So, ito naman, pag in-execute natin to, so, i-compile ko muna, and then i-execute ko, 5 ang lumabas. Kasi yung mean is finding the lowest between the two given numbers. Okay? So, that is the max at saka the mean. Ano pa? Ano pa yung mga mathematical, sa ano, mathematical function ng C? Okay? So, tignan nyo to. Okay. So, this time, nag-insert ako ng ano? Ano na dagdag? From the usual. Hello? People of the Philippines? Nagkaroon tayo ng another, ano, header. Diba, usually, ang ginagamit lang natin, IO stream. Tama? So, dinagdagan ko siya ng isa, no? Yung CMAT. Anong function ng CMAT? Itong si CMAT header, kailangan natin yan kasi mag-i-implement tayo ng SQRT, round, at saka log. Okay? So, alam nyo na yung tatlong yan. No? Yung line 6 is to find the square root of 64. Okay? Yung line 7 is finding the, ano, yung ira-round off mo, yung 2.6. At yung line 8 is the logarithmic value ng 2. So, kung ira-run natin, kailangan, nag-compile siya, tapos in-run ko. So, ayun, ang result.
Square root ng 8, ay, ng 64 is 8. Pag niround natin yung 2.6, that is 3. No? Tapos, meron kang 0.693147. Okay? Logarithmic value ng 2. Ito, may implement lang to kung meron kang inclusion ng header, which is CMAT. CMAT. Okay, partner yan. Kung inaalisin mo yung CMAT, hindi gagana itong QRT, round, at saka yung logarithmic. Okay? Question? Meron pa ba yung ibang alam na mathematical ano? Ha? So, marami pa siya yung ABSX. Absolute value of X. Tapos yung arc cosine of X. Pwede rin yung A sine ng X. Arctangle ng X. Cube root ng X. Okay? Tapos meron siyang ano pa ba? Cosine ng X. Hyperbolic cosine ng X. So, papalitan nyo lang ito. Ito. Tsaka this one. So, kanyari, let's find the absolute value ng 2.6. So, ang kukuman ko lang dyan, ABS. No? So, absolute value ng 2.6. Kung i-execute natin, anong lumabas? 2.6. So, let's say gusto ko makita yung arc tangent. No? Gusto ko makita yung arc tangent. Arc tangent ng ano, let's say, ng 64. So, ang kakabalitan ko dyan, yung, ang command dyan, a tan. No? A tan. Arc tangent ng 64. Kung i-execute ko yan at i-run ko, so what is the arc tangent of 64? That is 1.55517. Okay? So, ano pa yung mga other mathematical function? So, sine, cosine, pwede rin, no? So, let's say gusto ko makita yung sine ng X o ng 64, di S-I-N, ganun lang, sin. S-I-N. Okay? Ano bang sine ng 64? So, i-execute natin, ang result niyan ay, ano? Anong lumabas? 0.92. Okay? So, those are the mathematical functions na nandun sa C++. Any question? Question? So far, wala? Wala na? Wala ng question? So, puntahan natin yung C++ conditions. Ano ba tong conditions na ito? No? Yan yung mag-i-implement tayo ng mga if statement. Okay? Meron na tayong condition. Yan yung mag-i-implement tayo ng if statement. Okay? So, try nating mag-implement ng if statement. So, itong example na to, tinin, ayun. So, tingnan niyo yung structure. So, itong structure natin, mapapansin niyo, ilang bracket meron? Dalawa. Dalawang open bracket. Isa sa main, at isa sa if. No? Meaning, yung if function na yan, yung if structure na yan,
Ang structure niyan is if 20 less than 18, tapos open bracket, tapos yung i-execute niya, and then close bracket. And then, meaning sa main, merong naka-enclose or na ano, another small function, which is yung if. So, ang structure ng if function is if condition, no? So, sa atin, ang condition natin is 20 less than 18. So, if condition, yung condition ay dapat naka-enclose saan? Parenthesis. After ng condition, ang kasunod niyan is yung open bracket. Okay? Tapos, cout, 20 is greater than 18. And then, i-close mo yung bracket na para sa if function, return, and then close function. Pag in-execute ko to, anong result? Ano sa palagay niyo result? Then, 20 is greater than 18. Kasi, ang nangyayari dyan, if the condition is true, if this is true, i-execute niya yung laman. No? Else, if this is false, mag-exit siya sa kanyang function. So, meaning, if 20 is greater than 18, cout 20 is greater than 18. So, i-run natin para tingnan natin kung tama yung syntax. So, tama siya. 20 is greater than 18. Because this condition is true, which is 20 is talagang greater than 18. Eh kung baliktarin ko to, ginawa kong yung 20 ginawa kong 18 at yung 18 ginawa kong 20. Ano magiging result niyan? Meron ba? So pag nirun natin yan, wala kang nakita sa screen. Wala siyang result because ang gagawin niya lang is mag-exit lang siya sa kanyang function at magre-return 0 siya. Dahil yung condition natin nag-true, which is 18 is really less than 20. Ay, mali, sorry. 18 is not greater than 20. Tama? So, this one is false. False yan. 18 is greater than 20. So, ang gagawin ng if function, mag-exit siya sa kanyang function. Pupunta siya doon sa next line after nung kanyang exit, which is yung return 0. No? Tama? And then, tsaka mag-exit. So, try natin maglagay dito ng cout. Yo. Mag-insert ako ng cout after return, before return 0. Yan. So, ang isi-cout ko ay sabihin natin mali po. Yan, no? Okay? So, pag in-execute ko yan, asa na yung ating execute? Compile, run. So, ang lumabas, mali po. Bakit? Because the condition of 18 is greater than 20 is wrong. So, kung gagawin ko naman tong, let's say, yung 18, gawin ko 20. So, ano magiging, ay, sorry, 20. So, ano aking possible result? Palagay nyo. Anong possible result ko? 20 is greater than 18? O mali po? Mali po. So, try natin. Mali po. Bakit? Because 20 is not greater than 20. Tama? It is equal 20. So, therefore, this condition is false. Kaya dito siya mag-execute sa baba. Ayan. No? So, pag ginawa ko tong
20, at this one will be ginawa natin 18, this will become true. 20 is greater than 18. So, kung i-execute ko siya, dapat ang result ko dyan ay 20 is greater than 18. So, yun yung result. Saan? May mali po. O nga, sa dulo. Bakit? Bakit merong mali po doon? Kasi ang next na i-execute kung tama yung condition is yung next line, which is yung line 8. Kaya nakita niya pa rin doon yung mali po. No? So, if the condition is tama, makikita niyo ito. The same time, makikita niyo ito. Kasi, pagka-exit niya rito, sa line 7, ang i-execute niya, line 8. Okay. Kaya may mali po doon sa dulo. Kung ito naman magiging mali, hindi niya i-execute to, pero i-execute niya ito, yung line 8. So, hindi niya, if this is wrong, hindi niya i-execute yung line 6, mag-exit siya sa line 7, i-execute niya yung line 8. Kaya kanina, ang nakita lang natin is yung mali po. Tama. Kung pag nag-true to, ang makikita natin, etong 20 is greater than 18, at saka yung mali po. Pero kung magpo-false yung line 5, ang makikita natin is ito lang mali po. Hindi natin makikita itong 20 is greater than 18. Paano kung ang gusto natin gawin is, kung true yung line 5, eto makikita natin. Kung false yung line 5, eto makikita natin. Paano kung ganun ang mangyayari? So, hindi natin pwedeng gamitin to. Mag-i-implement tayo ng another if function plus yung ibang argument ng if, which is yung else. Okay? So, balikan natin siya mamaya. Pwede rin kasing maging variable itong 20 tsaka itong 18. Hindi siya laging, delete ko muna yung line 8, no? Hindi laging 20 tsaka 18 yan. Gusto ko i-variable yan. So, anong gagawin ko? So, di-declare ako ng variable. Saan ako mag-declare ng variable? Sa loob ng if o sa loob ng main? So, kung gusto mo maging variable yung 18 and 20, magdi-declare ako ng variable sa loob ng main. Okay? So, meaning, sa ilalim ng main. So, that is integer, let's say integer x equals 20. Semicolon. And another integer y equals 18. Okay? Semicolon. Pagdating sa condition, hindi ko na gagamitin yung 20 at yung 18. So, gagawin ko na lang dyan. Gagawin kong x. At yung 18, gagawin kong y. So, is this condition true or false? Yung line 7. True or false? True yan, no? Because x is greater than y. Is x greater than y? Yes. Bakit? Kasi ang content ng x is 20 at yung value ng y is 18. So, therefore, i-execute niya ito. Pag pinalitan ko yung x sa taas at pinalitan ko yung y sa taas, magkakaroon ng effect yan dito. Kung anong value ng x tsaka ng y. So, pwede ko na ngayon gawin, let's say, yung x ko ay 2 at yung y ko ay 1. So, ano mayayari sa condition ko? Line 7. True or false? Yellow.
So true pa rin siya, no? Because x is greater than y. Okay? So dito pa lang sa taas, pwede na tayong mag-declare ng value natin. Eh kung ginawa akong 2 tsaka 4, so this will become false. So pag nirun ko yan, wala akong makikita sa screen. Kasi nag-false yung condition ko. Because y is greater than x. X is less than y. Okay? Question? So far? Wala. Wala na, no? So, this is the basic if function. Ibig sabihin, isa lang ang condition niya, no? Pag true, gagawin niya to. Pag false, mag-exit siya. Paano akong dalawa? Pag true, gagawin niya to. Pag false, gagawin niya yon. So, if tsaka else. Okay? So, try natin implement. Ito yung sagot dun sa problem natin kanina, no? Ayan. So, sa line, ilang yun ang function ko. Ilang bracket meron. So, itong main bracket, para sa main yon. Yung pangalawang bracket, para sa if function. Yung pangatlong bracket, para sa else function. Okay? Meaning, if the condition is true, i-execute niya yung if function. If the condition is false, i-execute niya yung else function. No? So, kunyari, time is 28. So, if time is less than 18, ano yan? True or false? Hello? Is time less than 18? False, because yung time is 20. So, dapat ang i-execute niya yung, ano, yung good evening. No? So, kung i-run natin, so lumabas doon, good evening. Because this one is false. Okay? So, tignan nyo maigi yung structure. Ha? Tignan nyo maigi yung structure, wag yung value. No? So, pag nag-implement ka ng if-else, yung if, may sarili siyang function. Yung else, may sarili rin siyang function. Okay? Pero, yung else function, nakabase yan sa condition ng if. Okay? Nuggets? So, pag nag-implement ka ng, if-else, yung if, may sarili siyang function. Yung else, may sarili siyang function. Kaya kanina, lumabas dun yung mali po kasi hindi natin dineklaran ng sariling function yung mali po. No? Nilagay lang natin dun sa exit. Kaya makikita nyo pa rin yun. Kaya lumabas siya kanina. Okay, so let's try to change the value, no? Nung 20. Gawin natin tong, let's say gawin natin 15. So this time magiging ano to? True or false? Magiging true. So ang gagawin niya yung function ng if because this one is true. Dapat ang makikita natin diyan is yung good day pag niran natin. So ayun siya, si good day. Okay? Na good day. So yun yung if. Question? Any question? None, sir. None? Hmm? None? Paano ang tatlong condition? So, this example, dalawa lang yan, no? Kapag yung time mo ay less than 18, good day. Pero kung greater than 18 yan, good evening. Ay, paano kung merong good morning, good day, tsaka good evening? Tatlo yung lalabas ko. Okay? So, kailangan natin ng nested if.
So, pag sinabing nested if, sa loob ng if, meron ka pang isang maliit na if function. Na? Isang, so nested if tawag doon. So, sa isang malaking if, meron ka pang dalawang maliit na if. O, meron pa isang maliit na if. Yung isa, basic if function, bagay na sa loob niya is ano, if with else function. Nag-gets niya? May question kayo doon? Dito may question kayo? Wala, no? So, try nating i-run. Isa-save muna natin to. File, save as, sample 18. Okay. Tapos, palitan ko yung program. Ito siya. Tignan niyo yung structure. So, this time, ilan ang bracket nyo? One para sa main, one para sa if, another one para sa else, na? At yung isa para sa saan? Yung isa para sa else if, at yung isa para sa else. So, nag-implement tayo ng else if function. So, meaning, itong if na to, yun yung condition niya. Pag na-meet niya yung condition niya, gagawin niya good morning, magsi-see out siya. Else, tapos i-close niya yung function ng if. Ayan. Else if, meaning another condition, na kung yung time is less than 20, gagawin niya yung good day. Itong else na to, meaning, if both condition ay hindi na-meet, gagawin niya good evening. Nuggets? Kung yung time mo is less than 10, good morning. Pero kung yung time mo is less than 20, ano siya? Good day. Pero kung yung time mo is not less than 10 and it is not less than 20, ano siya? Good evening. So, tignan nyo, ang tandaan nyo yung structure, no? So, sa line 6, so yung basic if function. If, tapos parenthesis, nasa loob yung condition. Sunod nyan yung bracket. Okay? After ng bracket, yung laman ng if condition is true. And, i-close mo na yung bracket para sa if. Else if, ganun din yan, else if, ang kasunod niyan is condition. Parang yung if sa taas. Naglagay lang tayo ng else dito. So, this is else if function. So, else if plus yung condition and then another open pa bracket. Meaning, may sariling function si else if. So, if this condition is true, ang i-output niya, good day. And then, i-close niya na agad. Else, ang structure niyan, open agad. Tapos, yung laman ng else, and then, close agad. Kung i-run ko to, anong makikita niyong result? Good morning, good day, good evening. Good evening. Good evening. Bakit naging good evening? So, yung time natin is 22, so therefore, this condition is ano, true or false? False. So, hindi niya i-execute ito. I-execute niya yung line 8. Yung line 8, nagtanong ulit siya, kung yung time natin is less than 20, so is this condition true or false? False. So, again, hindi niya i-execute ito. So, hindi niya i-execute yung good day. Ang gagawin niya, mag-exit siya sa else. And then, i-execute niya yung 11, which is good evening. And then, i-close yung main. Okay? So, file, save. Save ko muna, no? Save as 19. Save. So, kung i-run natin siya, dapat ang result natin will be good evening. Okay? Bakit? Because hindi na meet yung first condition, hindi na meet yung second condition. Therefore,
yung third output ang kanyang i-execute. Eh kung gawin kong 5 to, so anong possible result niyan? So, dapat good morning. So, try natin. Tools. Ay, tools tuloy. So, compile and then run. Anong lumabas? Good morning. Hindi lumabas yung good day tsaka good evening. Diba? Kasi once na ma-meet mo yung condition, hindi na niya i-execute yung else if. Because yung else if, yun yung false condition ng if na ito. Pag nagkaroon ka ng false condition kasi sa if, i-execute niya yung false function niya. Ito yon. Kaya hindi niya in-execute tong good day. Kasi dito pa lang nag-true na siya. Therefore, pag exit niya rito, bababa na siya sa return, which is line 12. Kaya hindi natin nakita yung good day tsaka yung good evening. Okay. So, kung gawin naman natin, let's say gawin natin 15. Na? Yung time. Pag in-execute ko siya, ang dapat na lumabas dyan ay ano? Good day. Good day. Good day. Why? Kasi yung unang if natin magiging false. Time is not less than 10. It is greater than 10 because yung time is 15. So therefore, hindi niya i-execute yung kanyang true condition. Ang i-execute niya yung kanyang false condition. So happen, yung kanyang false condition is another if function. Nagtanong siya, time is less than 20, which is true because time is 15, no? So therefore, it is less than 20. So i-execute nitong false condition nung naunang if is yung true condition niya, which is good day. Okay? Kaya kanina, nung ginawa nating ano to, let's say 25, ang lalabas dyan, good evening. Kasi dito, nag-false. Dito, magpo-false siya. So, therefore, hindi niya i-execute yung good morning. Hindi niya i-execute yung good day. No, mag-i-exit lang siya sa kanyang function. And then, at line 11, mag-i-execute yung good evening bago siya mag-exit. Okay? Ayun, naging good evening. O, diba masaya? Nag-gets niya? Kung paano yung function, yung syntax, tsaka yung structure. So, yung titignan nyo kung paano i-implement. No? Kasi baka mali yung positioning nyo dyan, hindi mag-run yung program nyo. So, question? Any question sa if condition? No more? No more question? O, di ano na, activity na. So wala lang question dito. Allows na. So tanggalin natin yung share screen.